activity natin ngayon ay ang pag-display ng condiments. So guys, nagupit ko na siya kanina pa kasi to. Yan. So ngayon, mas maganda nang bumili ng naka-promo. Yan, katulad niya, may dagdag na isa. Pag bibili ka ng naka-pack, bundle pack, mas makakatipid ka. Bukod doon, mas kikita ka ng malaki. Yan, katulad yan. Kanina, na-display ko na yung dato puti. May libre siyang isa. Itong, ano naman, UFC. May libre rin siyang isa. Diba? Ito naman na bote, may libre rin siyang isang pouch. Ayun yung nakalagay doon. Ayan. Ayun na, plus 1, ayun 3. Ayan, diba? Nakita nyo? This flash. Ito. Oh, yeah. Oh, diba? Ayan, nakita mo yan? Yan ang mga pre niya, diba? Let me try. Sayang din yan. This. So, ngayon guys, i-display na natin siya. Nagsama-sama ko yung mga condiments na nakasabit kasi takaw space siya eh pag nakalagay sa may shelves. So, yung iba hindi ko na mailalagay. Kaya hindi na wala pa be. Kaya ngayon inilalagay ko lang siya dito. Para at least meron pa rin akong pwesto dyan sa mga condiments ko, diba? Ngayon, itong mga debote ko nasa taas yan, makikita nyo. Mag-i-Spiderman ako para dito. Diba? Guys, kasi wala na rin akong malagyan. So, nandito tayo sa taas. Nasa taas talaga. Napakatuktok. Diyan ko siya ilalagay. Lahat ng debote. Nasa taas. Napakagulo. Yung mga tasa mo na naman, miss, matatampal na kita talagang bata ka. Makalat. Okay, go. Ayan, guys. Katulad niya, maraming mga Masyadong desperado tayo. maraming mga nakabutas-butas. So, kailangan i-forward mo yan para at least maganda. Okay? Forward lang tayo. Meron, wala na naman. Hindi na lang. Pag wala nang forward lang. Ang tawag dito ay power forward! Ay, na. Ito pa. Ito pa palang isa. Ayan guys. So, yun lang guys. Tapos na ako ng condiment. Okay guys. Thank you for watching. Bye-bye.